Hello mga ka-strikers, magandang araw po muli sa inyo. Isang mapagpalang araw na naman po muli para sa atin. Ito po yung update or episode number 9 po natin, kung saan nakabitan na po natin ang mga skeleton doon ang dingding, palibot. At the same time, dahan-dahan na nating kinakabitan ng wall o yung mamakan. So tara at silipin natin yung mga ginagawa nila. Okay? Ay. So ayan, update. So nagkakabit na ng so yan, naikabit na tuloy yung side na to. Same time. So yan, kakabitan na lang din yan. So ito na lang siguro yung balance natin. Yung kusina ito. Lalagyan din yan siguro. Ganyan namin. Yung labas niya, magkakaroon na tayo ng retouching dyan kapag okay na lahat. Tapos na rin natin yung septic tank. Nagkaroon na siya ng flooring. Ito yung other side. Side na to. So pag nakabitan na rin ang dingding yan, okay na, sarado na. So ihanda na lang natin yung magiging bintana yan. So far yan ang status ng ating karagatan. Low tide siya at napakahangin, mahangin siya. Napakasarap ng pakaramdam dito sa probinsya. Kanina rin, napapansin nyo, gumawa rin ako ng mga flag. Yellow and red pa lang ang available na tela na nakuha ko. So nakakadagdag sigla sa lugar. Okay mga ka-strikers, so baka muna kami, magdadagdag ako ng mga flags.
Hello mga strikers. Magandang hapon. It's 5:30 again in the afternoon. At ito ang aming natapos. So nakapaglagay kami ng dingding sa frontage. Ayan. So ang pintuan to follow ito. So inabang lang namin yan. In-order na namin yung pintuan. So almost half ng bahay ang madingdingan. So dito rin sa side na to. So tomorrow I'm sure na matatapos ito madingdingan. Yan. Sang nakakapagod na araw na naman, but then again fulfilling kasi may mga development na naman tayo. Konting relaxation na naman tayo. Napakaganda ng araw ngayon. Ayan, sunset, palubog na. At yung dagat napaka tahimik. Yung dagat. Yun. Yan, bukas ulit. Yan, aming update sa ngayon. So, pakita ko sa inyo ang sa loob. Ito naman ang nasa loob ngayon. Medyo madilim. Yan siya. So later on pagka may budget tayo, i-double wall natin siya ng plywood. For now, magpapaalam muna ako sa inyo at kailangan muna nating konting rest. Okay, so again, maraming salamat sa ating mga strikers dyan na walang sawang sumusuporta sa ating channel, at maraming salamat sa mga nag-subscribe. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe po at pakihit na rin po ng notification bell upang ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga videos. So once again, salamat. Bye! Thank you for watching.